mga palangga, dito ako sa 4th floor sa bahay ng amo ko. Ayan, mainit. Oh, ang dami kong white hair mga bibi ko. Ayan, dyan yung like, anong tawag niyan? Yung Kauso Kunglo dito sa may overpass. Dito ako sa 4th floor. Mag-ano ako ng halaman. Ito kasi patay na, hindi pa naman siya as in na patay, pero sabi kasi ng amo ko, ano ko daw, putuli na lang. Kaya ako dito ngayon mag-garden. O hindi ito mag-garden, iwan ko, basta magabungkal. Ito yung gawain ko. Iniwan ko sigurang doon sa ano, sa baba. Kasi ang trabaho ko dito hindi lang yung mag-ano ng matanda, ay naku, all around. Alam mo na. Kaya putol na kaagad mga palangga. Ayan. Kasi ang trabaho ko dito sa Taiwan, hindi lang yung mag-ano ako sa matanda, ganito, ganyan. Ang dami kong trabaho din. Kasi ni minsan mag-ano ako dun sa maghiwa ng gulay sa restaurant. Para sa restaurant. Kaya pasensya na kayo sa akin mga palangga ko. Medyo matagal yung reply ko sa inyo kasi basta sabi ko na sa inyo, hindi lang talaga ang trabaho ko dito is yung mag-ano ng matanda. Marami kong ginagawa. Kaya ito, iano ko yung lupa kasi magtanim daw ako ng anong tawag doon? Yung ibang halaman. Yung ano ang tawag doon, basta inutusan ako magtanim ng halaman, di ko alam anong pangalan. Kaya ito, bungkal pa more. Ano na lang tayo mga palangga, kung anong iutos, ayan, trabaho. Kasi hanap ng pera para makabili ng bigas. Ayan. Ito ang ano pa naman, hindi ko alam. Sa mga ka-vlogger ko dyan, vlogger mga ka-vlogger ko dyan,
ano na lang, sabihin ko lang sa inyo, I'm so sorry pag medyo matagal ako hindi makabukas sa bahay ko kasi ayun, tinupak na naman yung matanda ko. Gusto niya magpunta daw kami sa doktor, tapos nung last 2 days dinala ko rin siya, tapos uliani na kasi nakakaano din nakairita ni minsan. Tapos ang ano ko na lang, ayun, iwas na lang ako sa kanya kasi ang hirap. Ang gusto niya is gusto niya, promise. Kaya ayun, kaya dito ako sa taas. Kaya mag-ano na lang ako, maghingi ng pasensya sa inyo lahat ng mga ka-YouTuber ko, lalo na doon sa nag-antay sa ano ko reply, kasi hindi ko kayo mabisita kaagad kasi may ginagawa ako. Kaya pasensya na sa inyong lahat. Kaya see you later guys, kasi trabaho muna ako. Walang ba, ang sakit ng likod ko, promise. Sakit na ng likod. Ang bango yung ano niya, ugat. Ayan o, mabango. Hindi ko alam kung kailan ko pa kaya ito makuha. O, ayan. Ayan siya o. Ito. Kailangan tanggalin ko pa yan. Anong oras pa kaya ano yan, matanggal? Kasi ayan o, ang tigas. Ang daming mga ugat. Matitigas na ugat. Ay, bungkal pa more. Kaya mga palangga, yung iba dyan, hindi naman lahat, pag yung iba magsabi, ayun, nagapasikat, ganito, ganyan. No, for me, I never make pasikat, lalo na sa ano ko, sa post, hindi ako nagpasikat. Best, look at the kamay of mahirap. Ito ang buhay ko dito sa Taiwan. For 7 years ako dito sa bahay na to. Dati 3 years sa isang bahay. Hindi na ako doon kasi yung alaga ko dati is mga bata, malalaki na sila, kaya dito ako lumipat. Dati nag-ano din ako Singapore for 6 years. 6 years ako doon, kaya ang tanda ko na sa ibang bansa. Super matanda na si Mana. Ayan palangga oh. Mabango siya, promise. Ano kaya itong kahoy na to? Mabango siya. Yung iba na nasa Pilipinas, pag nakapag-post ka sa Facebook, sabihan ka na, anong tawag nito? Pag nag-post ka sa Facebook, marinig nyo ba ako? Pasensya na kasi maingay. Pag nag-post ka sa Facebook palangga, ang ano lang, easy lang yung trabaho, ganito, ganyan. Nagpasikat. Di ba? Libangan lang naman, kumbaga magkanta-kanta ako. Kanta-kanta, ayan. Libang-libang lang. Kasi, sa Bisaya, lingaw-lingaw lang good kay kapoy ba nang kasi tukmod sa wheelchair bay, sakit sa likod, tapos wala ka pamilya dire, ginuo ko bukan. Sana sa pagbungkal ko nito mga palangga, may gold sa ilalim. Oh my gosh, sakit sa likod. Matanggal na siya mga bibi. Bibi, look at me. Help me. Oh my God.
O, diba? Malapit na siya. O, mabuhat ko na. Kaya, bungkal pa more, bungkal pa more. Kaya ko ba ito? Ay. Oh my God. Inom muna ng tuba kasi nauhaw si Manang. Tuba. Hindi. Ano lang to. Binili ko ng yung sa almusal na drinks. Mga palangga, ang dami ko ng white hair, promise. Oh, ayan. Oh, di ba? Oh, look at me. Oh, super tanda na talaga ako, promise. Pero, ano, 46 na ako sa June. Tapos, magtatlo na yung apo ko. Ayun. Hindi ako magsabi ako ng totoo, hindi ako yung like yung paligoy-ligoy or yung mahihiya kung ano. Para sa akin hindi ako mahihiya. Ba't naman ako mahihiya? Diba mga palangga? Kaya ako, totoo ako mga bisti. Basta kung ano talaga ako, ano ako talaga. Ganito talaga ako, yung pagkatao ko. Ganito ako. Oh my God. Ang bigat kaya. Ang bigat, promise. Ang bigat na. Diba? Buti na lang hindi ako buntis. Pag buntis ako na kumakunan ako nito, busy. Joke lang, paano naman mabuntis? Wala namang asawa. Buang. Ay. Nangarap ang Manang ba na magkabuntis. Oh, look at me. Sabihin ko sa inyo mga palangga ang totoo. Alam nyo na ni minsan yung iba, diba, pag galing sa ibang bansa, ang kikinis na ng mga kutis, ganito ganyan, o tingnan nyo. Tapos kaya ni minsan yung parang diba yung magashikhan-shikhan na mga ganyan, nahiya ako mga palangga kasi yung kamay ko ang daming kalyo, promise, nakakahiya, di ba? Pero para sa akin, I am proud to be tawag nito yung maano ka sa trabaho, die hard, kumbaga, next die hard best. Kaya ako hindi ako nahihiya. Kasi mas nakakahiya yung piling mayaman, wala naman, o di ba? Kaya yun. Kaya ganito talaga ang buhay, bes. Trabaho. Kasi dati kami doon sa amin sa Sikihor, andun kami sa kapitbahay namin. Mag-ano kami, yung magbunlay ba. Tapos sa isang araw, makapira kami 50 pesos. Oh, yun. Talaga. Ayan. Kaya sa mga ganitong trabaho, sanay na ako. Hindi ako yung nagplastikan, ganito, ganyan, pakunwari. No. Hindi ako nagpakunwari. Sanay na talaga ako sa ganitong trabaho. Promise.
Uy, palangga, maubos na yung ano ko ha, kasi hanggang dito na lang. Salamat sa pagpanood, sa pagsuportan nyo kay Tita Inday, si Kihorian na Bisaya, yung driver sa wheelchair. Salamat sa inyong lahat. Daghan kayong salamat sa paglantaw ninyo kay magtiwas ako mga palangga kay wa pa siya nahuman, oh. Pero matanggal na siya hapit, promise. Ayan, oh. Ako sa ni siyang humanon kay I need to transfer here the flower pot. Ayan, ilipat ko dito. I know, ang dami kong white hair, promise, pero it's okay. At least my katawan is still healthy, okay? It's okay, never mind. I don't care. Pasensya na. Yung iba dyan, yung mahilig man diet, it's go ahead. Hanggang dito na lang mga palangga ha. Maraming salamat. I love you all guys. I love you mga palangga. God bless sa ating lahat. Okay, bye-bye. Stay on, okay? Stay connected. Magbabalik si Tita Inday, driver na wheelchair. I love you. Bye-bye.